Wait, we out here. It's young folks. Wait, 50 pa. Hi mga sis! Nice to see you again! So today, gagawa tayo ng unboxing? Unboxing video. Okay? So ngayon, actually matagal na to, na binilang kami ni Mommy tsaka ni Daddy ng ring light. Okay? Kasi meron kami ring light pero nasira siya. So ngayon, binilang kami. So this video is sponsored by Mommy and Daddy. So kung gusto niyo mapanood yung pag-unboxing namin ng aming ring light, then continue watching. Let's go! Okay. Ang ingay ni Kuya Dane. Sorry na. Nagda-drive kasi siya. Drive ka na? Say hi to the vlog, Dane. Dane! No, I want drive. Okay. Okay po. Okay, so hi mga sis. So you have now entered Mommy Chiee Vlogs. So today, eto na, mag-unbox na tayo. Pero ayoko mag-unbox na mag-isa. Diba? Pilot! So today, meron ulit tayong guest na nakikipara parampam. Si sis. Pasensya niya na. Wala pa yung tulong. I mean, wala pang ligo. So, eto na. Ang aming ring light. Siyempre, sis, kanya-kanyang sound trip. Sound trip? Ano yung tawag doon? Sound effects. Wala pa tayong budget. Kanya-kanya. So, yan. So, this is, I think this is 36 cm. 36 cm siya. Ganyan siya kalaki. Kasing laki ko siya. So, unbox na natin. Start. So, paano natin siya buksan? Ang hirap pala mag-unboxing, no? Paano may sun stand? Sure, buksan mo. Buksan. Kumakain siya, ini-storbo ko lang po siya. Kasi mahirap pong mag-isa. Hindi na tayo nasanay ng mag-isa. Jugot? So, habang tinatanggal niya yung sa stand, dito tayo sa ring. So, hindi ko alam kung alin yung brand niya. Ring supplementary lamp lang yung nakalagay. Ang tari ng stand. Ay, maganda siya. In fair. Maganda siya. Makapal. Makapal pa sa ex mo. Ay, charot. Ayan o. Paano ba yan? Sis, di pa lang natin nagamit. Ito mo sirain. Basta yun. Tapos, ito siya. Basahin na natin. So, ring supplementary lamp, non-polar dimming, live broadcasting, photography, self-portrait, cosmetic, and cosmetic functions. So, there. May phone holder na siya. No? Sabi yung sound effects din. Ano siya ba? Kasi yung mukha ko. Oh. Ala. Mas malaki ito sa atin, oh. Yung luma natin. So, meron siyang, ano to, sis? Ano to? Hindi ko muna to. Mako. Sabi ko sa atin yung luma, 16 lang. 16 lang ba yun? Hindi ba 26? Hindi. So, meron siyang kasamang adapter. Adapter? Tsaka, ano to ba? Okay. So, remote control siya. So, pag tamad-tamaran kasi, pwede na. Hindi. Para habang nag-shoot ka, diba? Tapos pwede pa iba-iba. Diba?
So, this is the phone holder. Gamit na natin to. And, may lock siya. And, ito na siya. Kasi yung ulo ko si dito, kasi yung ulo mo, be. Ta-dan-da-dan. Transition. Yan. So, buuin na natin. Yan. Ikabit mo na natin to, bes. Ano ba to? Comment down below kung paano ba ito. Ano ba to, bes? Ito kakabit. Ah, ito. Ito. Ano ba? Ah, ano ba ito? Hi ba? Pupu, shada, yada, bingo. Ito yun. Bingo. Oh, ikaw na yun ah. Oh, quiet na. Hi pu, shagagu, shakaka. Guga, saga. Thank you. Shaga. Yun na nga, mga sis. Tadaan! Nabuunin namin siya. Very fun. So, ngayon tatry natin. Okay lang ba na nakatutok sa inyo? Ano ba nakatutok sa inyo? Mama. Tignan natin ha. Fun. Very So, okay. So, yan yung kanyang. Ito yung remote niya, oh. Mama, very fun. Okay, yeah, sure. So, at yun na nga, nabuo na siya. So, ngayon try natin siya. Ito yung kanyang remote. Kailangan niya ng AAA batteries. So, kinuha ko muna yung sa TV Plus namin. Wala pang battery. So, yun. Try natin siya. So, yun yung 20% niya. Okay naman nakatapat sa inyo yan. Mimi, But Blake. this is the 50%. 50% and then the 100%. Sobrang bright. Ganda. Ganda. So, this is yellow. Kung gusto niyo yellowish. This is white White. and warm yellow. Warm yellow ba? Kasi WY Game. or warm yellow. Or this, ano to? Hindi ko alam yung brightness niya ito eh. Or auto. Try lang natin. Try! Bigat mo. 50%, 20%, 50%. Tricolor siya. So, this is the yellow, the white, and the white yellow. Sobrang bright, sorry. Yan. Ganda. Ganda yung mga... Nagbabalat ako, guys. Sorry ah. Nagbabalat ako. Nagbabalat yung mukha ko kasi nagre-rejuve tayo. So, yun siya. Magagamit natin siya pang business. Pang business talaga. Pang ano yan? Pang my cheese. So, kaya mo na kami. Bye guys! Thanks for watching! Ano na? Stay pretty, keep safe, keep faith, and choose happiness. Bye!